So, isa na namang phone review ang hinahatid ko sa inyo today, guys. Hello, si Alvin, ang inyong tech guide, tech tips, reviews, and guides. At kadalasan pagdating sa mga budget phones, meron tayong mga give and take. Sa case ng ating Infinix Hot 10s na nagsastart at 5,990 pesos, alamin natin ang mga yan. So tara, try natin to. Of course, guys, let's start with unboxing the Infinix Hot 10s. Pagdating sa box na ating Infinix Hot 10s, guys, parang hindi pa rin sila naka-move on sa design nila last year. Medyo maraming text and colorful para sa taste ko, pero hindi naman yung box yung binibili natin talaga. Ang contents ng box natin, guys, of course, ang ating Infinix Hot 10s na unit. Ang feeling ko, meron dapat ditong SIM ejector tool pero hindi ko mahanap. At saka ang kanyang mga documents, ang unattached screen protector niya, at saka isang clear na hard case. Other accessories pa, guys, na laman ng box natin ay isang micro USB cable at saka ang kanyang included na charger. So pagdating sa ating Infinix Hot 10s, guys, i-note lang natin na wala siyang included na earphones at saka pagdating sa screen protector, kailangan kayo yung mag-attach nito. Until now, hindi ko pa rin gets bakit hindi attach yung screen protector, pero siguro at least para mas may option tayo kung gusto ba natin na nakakabit na siya or kung ayaw talaga natin all throughout na ginagamit natin ang ating mga phone. Okay, focusing on the Infinix Hot 10 itself, guys, dito sa pinaka-design ng phone natin, actually na-appreciate ko yung design ng ating Infinix Hot 10s. Hindi siya yung sobrang groundbreaking design when it comes to phones, pero considering na budget phone lamang ang pinag-uusapan natin, I would have to say isa to sa mga may pinaka-kakaiba pero kaaya-ayang klase ng design. Medyo hear me out dito, guys, kasi meron tayong mga phones na nakukuha na gusto sobrang kakaiba yung design nila na minsan hindi na naayon sa preference ko. Para sa akin, pagdating sa Infinix Hot 10s, malinis pa rin, classy pa rin yung dating ng ating Infinix Hot 10s, pero at the same time, hindi niya naman kamukha yung ibang mga phones na available sa market natin. Inote lang din natin na medyo glossy yung back natin, so in case na hindi kayo mga mahilig sa smudge magnet, then I suggest na gumamit tayo or bumili na tayo ng sarili nating case bago nyo kunin ang inyong Infinix Hot 10s. Also, medyo may pagka-curve or curvy yung back ng ating Infinix Hot 10s, so para sa akin, mas komportable din siya pag hinahawakan natin considering na medyo may kalakihan ang phone na to. Gaano kalaki, guys, ang Infinix Hot 10s? Pagdating sa screen ng phone na to, ito ay isang napakalaking 6.8290Hz HD IPS LCD display. So ayun, guys, pagdating sa screen ng ating Infinix Hot 10s, nakakatuwa na for a budget phone nakakatanggap tayo ng isang 90Hz display. Yun nga lang, again, ito yung mga give and take natin kung saan mas mataas yung refresh rate natin, pero pagdating naman sa resolution ay nakakakuha tayo ng typical na HD display. Hindi naman masama na HD display ang phone na to, guys, dahil karamihan sa mga budget phones na nare-release this year nasa HD resolution pa rin naman. Isa pang kailangan yung alalahanin sa Infinix Hot 10s ang weight niya na approximately 205 to 210 grams medyo mas mabigat sa ibang phones. Pero ang kinaganda din ng Infinix Hot 10s dahil mas manipis naman siya, for me mas ergonomic din and mas madali din gamitin ang phone na to considering its size. Aside pa dyan, guys, pagdating sa mga physical buttons at saka sa mga sensors ng phone natin, sa right side nakalagay ang kanyang lock button at saka ang kanyang volume buttons. Sa left side naman, guys, ay ang kanyang SIM card tray at saka sa bottom side natin ay ang kanyang speakers, ang kanyang micro USB port at saka ang isang audio jack. Sa likod, guys, ng phone natin, matatagpuan ay ang kanyang fingerprint sensor na masasabi ko namang maganda ang reaction time. Ngayon, when unlocking your phone, available din, guys, ang face unlock. And for me, halos magkapareho lang naman yung reaction time, so kung ano na lang yung mas komportable kayo. Ngayon, pagdating naman sa camera setup ng ating Infinix Hot 10s, guys, dito sa rear camera ng ating phone, nakakakuha tayo ng isang 48 megapixel wide-angle main camera, isang 2 megapixel depth sensor, at saka isang AI camera. Sa harap naman, guys, for the selfie camera, yan ay isang 8 megapixel wide-angle main camera. So when it comes to camera performance, guys, masasabi natin na yung dalawang extra camera na nakukuha natin more on para ma-supplement or ma-complement yung ating existing na main camera. So flexibility wise, guys, hindi ganun ka-flexible ang ating Infinix Hot 10s. However, pagdating sa main camera natin with a 48 megapixel wide-angle main camera, masasabi ko, guys, na for its price point, talagang lalaban pa rin ang ating Infinix Hot 10s compared sa other phones in that price range. At syempre, para may pakita ang camera performance ng ating Infinix Hot 10s, ito ang mga pictures na nakuha natin.
Masasabi ko na for this phone guys, ang naging issue natin of course is ang kanyang dynamic range na again, normal naman ito sa mga budget phones. Medyo iiwasan lang natin na mag-take ng mga pictures against the light para hindi tayo magkaroon ng mga overexposed at saka mga underexposed areas kapag kumuha tayo ng mga photos. And of course, i-make sure din natin na kumuha tayo ng mga pictures in well-lit areas para talaga maganda ang quality ng mga pictures na makukuha natin. Kapag tayo nakakuha naman ng mga pictures in good lighting situations, especially kapag natural light ang ginagamit natin, mamimake sure naman ng Infinix Hot 10s na maganda ang quality ng output na makukuha natin. Hindi naman tayo nagkaroon ng struggle, and with the 48 megapixel camera, well-detailed naman ang mga photos na nakukuha natin. Para sa akin lang, mas maganda kung may improve pa ng Infinix ang post-processing nila sa mga pictures when it comes to color para mas lively and vivid ang mga colors na nakukuha natin. Although very natural tingnan ng mga colors, minsan may tendency sila na magmukhang pale na pwede naman nating ayusin sa post-editing natin ng mga photos. For now, ang masasabi ko sa camera performance ng ating Infinix Hot 10s, good enough ang camera performance. Not really groundbreaking pero not bad as well, especially considering nga ang presyo ng ating phone. Of course, other than that, ang aalamin din natin para sa Infinix Hot 10s ang kanyang gaming performance. For this phone guys, sa specs na nakukuha natin, yan ay isang MediaTek Helio G85 na chipset. For this unit na meron tayo guys, meron tayong 6GB of RAM at saka 128GB of internal storage. So siksik na siksik naman ang internals ng ating Infinix Hot 10s. Again nga, considering na ang phone na to nagsastart at 5,990 pesos. Usually kasi guys, for phones na nakikita natin ng gantong specs, kadalasan mas expensive ng 500, 1,000, sometimes even 1,500 pesos dito sa ating Infinix Hot 10s, which makes the price of this phone all the more impressive. And with a 6,000 mAh battery, medyo cherry on top talaga yan, lalo na para sa mga naghahanap ng isang phone na maganda ang performance pero with a budget of 7,000 pesos and below. So of course, tinry out natin guys ang ating Infinix Hot 10s at ito ang mga gaming samples na nakuha natin. On standby. Reaching back. Friendly predator missile inbound. Reloading. Never die. Para sa Infinix Hot 10s guys, masasabi ko na when it comes to gaming performance, very good naman ang ating Infinix Hot 10s for casual gaming. Again, with the MediaTek Helio G85 chipset, medyo may mga onting compromise pa rin tayo kung saan hindi talaga ito yung pinaka-snappy na processor, pero game na rin naman for casual gaming talaga. Ang mga sacrifice natin, of course, pagdating sa mga settings, hindi natin to kayang i-max out. Pero again, with an HD resolution display, hindi rin
naman talaga ganun kakailangan yun. For the gaming performance guys, hindi naman ako naka-experience ng mga sobrang bothersome na problems while gaming on this phone. Naka-experience tayo ng occasional lag pero hindi lag all throughout our game. So para sa akin, tolerable naman yung mga ganung bagay. Overall na gaming performance guys, masasabi ko na enough naman ito para sa karamihan, especially for casual gamers na naghahanap ng isang budget phone nga. With our additional features such as the 90Hz display at saka 6,000 mAh battery, for sure naman makakatulong ito para ma-enhance ang ating gaming experience. Overall guys, when it comes to gaming, masasabi ko na compared sa mga competitors na ating Infinix Hot 10s, palaban naman ang phone na to at kaya niya actually makipagtapatan sa mga phones na mas mahal pa actually ng konti sa kanya. Kasi again nga, para sa Infinix Hot 10s, locally guys, para sa kanyang 4GB variant, ito ay nagkakalagang 5,990 pesos. At para naman sa kanyang 6GB variant with 128GB of internal storage, yan ay nagkakalagang 6,990 pesos. At sa presyo na yun guys, masasabi ko ba na sulit ang ating Infinix Hot 10s? So again nga guys, pagdating sa mga budget phone, meron tayong mga certain give and take na para sa akin kailangan nyo talagang i-note bago kayo kumuha ng phone. For the Infinix Hot 10s with a micro USB Type-C port, talaga nga namang bagay ito kung hindi pa kayo ready na mag-adjust sa ating USB Type-C cables. Isa pa dyan ay ang ating HD resolution display na for some siguro magiging deal breaker, pero for me naman hindi naman ganong kalaking bagay considering nga ang price range ng phone na to. Other than that guys, marami ng advantages actually ang ating Infinix Hot 10s. Unang-una, with a 90Hz display, syempre malaking bagay ito lalo na kung naghahanap kayo ng isang budget gaming phone. Dahil ang Infinix Hot 10s lang ata ang phone na nag-offer ng screen na merong mataas na refresh rate. So of course, plus yun para sa mga gamers dyan na naghahanap ng isang mas smoother at saka mas fluid na gaming experience. Other than that pa guys, of course, hindi rin natin pwedeng kalimutan yung screen real estate na nakukuha natin dito sa phone na to. With a 6.82-inch screen guys, ito rin ang pinakamalaking phone na pwede nyo makuha at its price range. So again nga guys, may mga certain give and take tayo sa mga phones. At para sa akin, kung sa inyo napakalaking importance ng ganito kalaking na screen, ng mabilis na refresh rate, and of course ng isang Helio G85 processor na napakabagay for budget gaming and with a price range na under 7,000 pesos, talagang napaka-ideal na option ng Infinix Hot 10s sa inyo. Actually, pagdating sa Infinix as a brand guys, unti-unti sila talagang nag-offer sa atin ng mga phones na china-challenge yung market natin. At pagdating sa Infinix Hot 10s, para sa akin maganda tong take para talaga makapag-offer sa atin ng isang kakaibang phone na may iba't ibang qualities na hindi na-offer ng kanyang mga competitors. Bagay na bagay ang Infinix Hot 10s dun sa mga nag-online class dahil nga malaki yung screen real estate natin. Of course, para sa mga naghahanap ng budget na casual gaming phone, and para din doon sa mga naghahanap ng mga high performance phone na kayang magtagal ng isang buong araw, and of course para doon sa mga gustong mag binge watch sa mga phones nila, again nga, sa ganito kalaki na screen. Medyo marami actually yung mga upgrades na nakuha natin comparing the Infinix Hot 10s sa ating Infinix Hot 10 from last year. To be honest, hindi ko gets bakit Infinix Hot 10s pa yung ipinakalan nila sa phone nito at hindi na lang Infinix Hot 11. Hindi naman pareho yung body nila, mas upgraded yung camera natin, upgraded yung performance natin, upgraded yung chipset natin, and all throughout iba din yung design natin. A totally hot take on a budget phone for 2021. Yan ay ang ating Infinix Hot 10s. Anyway guys, yun na ang masasabi ko para sa Infinix Hot 10s. At dahil medyo matagal na tayong hindi nagpapag-giveaway sa channel natin, syempre gusto ko magpasalamat para sa lahat ng mga continuously sinusuportahan ang channel natin. And of course, para sa mga bagong subscribers natin. So, ang ating Infinix Hot 10s guys, ating ipapag-giveaway of course sa one lucky subscriber. Ang mga mechanics guys, ilalagay ko na lang down below. Hopefully guys, nakatulong ang video na to na mabigyan kayo ng idea kung gaano nga ba kaganda ang Infinix Hot 10s at kung ito na nga ba ang phone na para sa inyo. Again, kung meron kayong mga questions, suggestions at saka mga negative reactions sa ating video, of course, i-comment nyo na lang yan down below. At kung sakali na hindi pa kayo nakaka-subscribe sa ating channel, mag-subscribe by clicking the subscribe button down below at i-hit nyo ang bell icon para ma-update kayo whenever I post videos. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. See you next time. Ingat!